Gabay at patnubay naman ang ihatid sa atin ngayon ng ating resident feng shui expert na si Master Hanz Cua dito lang sa HANZSabi. Panoorin natin to. Rise and shine mga ka-RSP! Narito na ang patnubay, paalala at prediksyon mula kay Master Hanz Cua. Ngayong Monday, February 20, 2023, maraming pera at swerte ang parating. Unahin na natin na ang Year of the Rat, malaking salapi ang mahahawakan ng palad ngayong araw. Sa pag-ibig naman na maghanda pagdating dahil makikilala mo na ang happy relationship na mararanasan magiging long-term ang relationship na yan. Red at 6 ang swerte sa Year of the Rat. Sa Year of the Ox samantala, masaya, masaganang pamilya ang ngayong araw. Magkaroon ng family bonding, masaya ang iyong bulsa dahil ang mga mangungutang sa'yo ay magbabayad na sa wakas. Blue at 30 naman ang Year of the Ox. Sa Tiger naman na activated ang Money Luck Star. Maganda accomplishment ngayong araw. Maganda rin ang kalusugan, walang sakit. Pink at 9 ang maswerte sa Year of the Tiger. Sa Year of the Rabbit naman na huwag lang makipag-argue sa kanya dahil conflict day to day. Sa kalusugan, iwasan ang negative star. Itigil na ang masamang bisyo. Green at 1 ang maswerte sa Year of the Rabbit. Sa Year of the Dragon naman na huwag madaliin ang love life kung hindi ka pa ready sa commitment. May oras at tamang panahon nasa chart. Nasa iyo din ang unhealthy star kaya huwag kalimutan ang laging payo ni Doc. Maroon at 8 sa Dragon. Sa Snake naman na isang tabi muna ang emosyon. Unahin ang negosyo. Ang iyong money direction ay nasa west. Itapat ang headboard south direction. Gray at 10 ang maswerte sa chart mo. Para naman sa mga pinanganak ng Year of the Horse, good health star ay nasa chart kaya ituloy lang ang exercise tuwing umaga. Pagpapawis, kumain na sa tamang oras, bumisita sa store ni Master Hanz Cua, bumili ng Black Onyx pangkontrehan ng mga negative star. Number 2 at Peach ang maswerte kay Year of the Horse. Punta naman tayo sa Year of the Goat. Happy star sa love life dahil siya ay tinadhana para sa'yo. In shape today sa good star sa kalusugan, kaya naman mag-exercise at kumain ng masustansya. Gold at 7 sa Year of the Goat. Sa mga Year of the Monkey, makikilala mo mamaya ang magmamahal sa'yo, pero iiwanan ka rin niya. Hindi pang matagalan ang nararamdaman niya sa'yo. Hurtful words ang magiging dahilan ng pag-aaway. Number 13 at yellow sa Year of the Monkey. Sa Year of the Rooster, ikaw pinakamaswerte today, pero iwasan na ang pag-display ng rabbit sa opisina o bahay. Sa career naman, tanggapin ang kontrata, makipagpirmahan mamayang hapon. Maraming opportunity at nag-aantay sa'yo. Rooster, white at 3 maswerte sa chart. Sa mga Year of the Dog, 17 at aqua ang maswerte, kontra sa mainit ang dugo. Magkakaroon kayo ng alitan o away sa isang kaibigan dahil sa misunderstanding. Tandaan, huwag itong patulan. Kung nagkakainitan, mas mainam na pakipag-usap ng mahinahon. At sa Year of the Pig naman na iwasan ang third party o tukso. Huwag magpadala sa matatamis o na mga binibitawang niyang salita. Iwasan ang negative star. Bumili sa tindahan ni Master Hanz Cua ng Black Onyx. Purple at 14 na maswerte sa Year of the Pig. Muli po, ito po yung mga gabay, patnubay, paalala at prediction lamang ni Master Hanz. Nasa inyong mga kamay nasa lalay ang inyong tagumpay. At trunk ang positive vibes at i-claim natin ang swerte mga RSP.